welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay may theme na pastel for wedding invitation, or di kaya ay pwede ninyo itong gamitin para sa inyong debut invitation. So kung saan nyo man ito gustong gamitin, sobrang ganda ng pagkakagawa dito. So kung naghahanap kayo ng pastel and then flowery pa siya, sobrang ganda ng pagkakagawa dito, as in. So thank you so much for requesting this theme dahil meron na naman tayong panibagong layout or design dito sa ating channel. So sana magustuhan ninyo ito, and kung gusto ninyo ito, i-download or i-prepare nyo na dyan sa inyong laptop or sa folder ang pastel flowers. So yun lang yung kailangan yung hanapin dyan sa Google, at kung ready na kayo, start na natin ito using Microsoft Word.
meron na tayo nitong pastel na wedding invitation or di kaya ay pwede ito sa debut invitation. So, sana nagustuhan ninyo ito and thank you so much for requesting this theme. So, kung mayroon pa kayong mga gustong ipagawa na layout or design, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawa natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa akin next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!